DZGB. Afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa BFP ng Ligaw na kung saan sa saindang mabilis na pagsimbag sa pangapodan kang pagkasulo sa parokya. Salamat at ligtas ang gabos. Happy birthday din po kay Marlene Alano, ang ACI family sa Naga Sabang. Today is Friday, November 7, 2025, first Friday of the month, especially dedicated to the Sacred Heart of Jesus. Sabay-sabay nating paghandaan ang bagyong uwan at sabay-sabay nating ipanalangin ang safety at protection ng bawat isa, lalong-lalo na yung mga lugar na nasa track ng bagyong uwan. Ipanalangin natin na di maging mapinsala ang bagyong ito. Our Lady of Salvation, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Last Friday, episode 59, ay pinamagatang prayer, a bridge that never collapses, connecting heaven, earth, and our loved ones in waiting. Ngayong hapon, episode 60, ay pinamagatang Revolution of Hearts, transforming a nation. Meron tayong dalawang guest sa hapong ito, pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Magandang hapon sa inyo lahat, Sister Martha Hang. Shout out to Ma'am Amoli Lenteria. Miss Inday Ice Lenteria. And Sir Bruce Unabia. And on those who are watching and listening our program this afternoon, belated happy birthday to Sister Tweetin. Aside from our two guests, we also have a guest performer, Sir Bruce Unabia, again from Buhon. By the way, you may want to volunteer to be our guest performer. Please message us po. Maray na hapon sa gabos sa Giraray, Sister Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Advance happy birthday kay Sister Merly, Miles at Amy. Shout out sa atong sa samuyang aspirant si Key April at kay Hana. At sa lahat ng sumusuporta sa usapong bokasyon ni ACI, labi na sa ako ang papa ug mga igsuon. Everything changes. Only God's love never changes. Ang katotohanan ito ay nagbibigay sa atin ng panibagong pag-asa sa gitna ng kasamaan, pandaraya, korupsyon, at kadiliman. Pwede pa tayong magbago. Pwede pang may mabago. Hope does not disappoint, sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ngunit ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa mga lansangan, kundi sa bawat puso. Sapagkat kapag nagbago ang ating mga puso, mababago rin ang ating bansa at kalaunan, eventually, ang buong mundo. Ngunit hindi ito madali. Kailangan ang isang tunay na revolusyon. Isang revolusyong nagsisimula sa loob, sa puso ng bawat isa sa atin, sa tulong ng grasya ng Diyos. Dito natin siya higit na kailangan. Ngayong hapon, sama-sama nating tuklasin sa tulong ng ating mga panauhin kung paano sa bawat pusong nagbabago, nababago rin ang kinabukasan ng ating bayan. Kaya samahan nyo kami sa episode 60 ng Usapang Bokasyon ACI, Revolution of Hearts, Transforming a Nation. Okay, at ito na nga ang ating mga panauhin. So please introduce yourself at mag-shoutout na rin po. Then, Father Rex, please share with us a glimpse of your vocation story. Hi, good Diyos maray na hapon po mga Maray na hapon. Mga ka-diocese. Father Rex Arjona po ito. Yan. Ano ba ang aking vocation story? Akala ko tungkol sa transformation. Kunti lang. Baka ma-transform yung iba sa vocation story mo, Father. Father, parang ang volume hindi masyado Malakas. Malakas. Yung aking audio, kumusta na? Audio po. Lakasan. Okay na ba ang audio ko ngayon? Hindi pa rin. Para mahina. Sir Jerome?
Supposedly, ito yung aking normal na... Yan. Ay, Ayan, na may inayos. Sige okay po. na po, na. Father. Sige, ayan. So, right, kasalukuyan po ako ngayong pare at nasa magna 19 years na ako ngayong December bilang pare ng Diocese ng Legazpi. I was ordained 1 week after Typhoon Riming. So, magna 19 years na rin yung Riming. Imagine. In 2006, no? And then, nagsimula po ang aking vocation journey nung batang-bata po tayo. Ayan, yan. Wala pang kamuwang-muwang. Pumasok po ako sa minor seminary sa high school, St. Gregory the Great Seminary. Doon po ako nagsimula, 1991. Ayan. At saka tuloy-tuloy po sa Mater Salutis College Seminary, dito po sa Sipi, Daragalbay. Then I took 2 years Regency. Sa Legazpi man lang po ako nagturo po ako. Nagturo-turing college instructor. And then, naglaw po ang seminaryo for theology sa San Jose Seminary and Loyola School of Theology sa QC. And then, yun na yun. I was ordained deacon in 2005 and 2006 po na ordained na pare. Yeah. Yeah. Oo. Pag And nakikita kasalukuyan, itong hat ko po ngayon sa programang ito kasi ito sa social transformation, ako po yung chair ng Diocesan Commission on Social Concerns. Yes, yes. Tama, Father. Dami, oo. Pag nakikita kita, Father, naalala ko ang edad ko kasi nakita kita nung ikaw ay newly ordained at batang-bata pa ngayon. Kaya sabi ko, si Father Rex, ang dami nang nilakbay sa journey, napakamahalagang misyon dito sa diocese ng Legazpi. Kaya Marami na rin nawala. loose and gain. Nabuo. Kasama yun. At nadagdag na timbang. Yan. Kasama sa mission, Father. Opo. Thank you, Father Rex. We are really honored to have you this afternoon. Alam namin, sobrang busy ka talaga. But you said yes to us. Thank you very much, Father. Okay. Yeah. Sige. Si Clint naman. Hi, Clint. Pakilala ka, Clint. Good afternoon po, Sister and Father Rex. Ako po si Clint Cedric Munoz, SK member ng Batang Ligaw City and active volunteer of Solid Leni Bicol since 2022, a political group of Solid Leni Bicol Albay, and a fourth-year college student from Tanchuling College of Bachelor of Science in Nursing. Fourth year, graduating na din. Very soon. Nakilala namin si Clint, Father Rex. Sumakay siya sa amin, nakisakay. Doon sa yung parada ng rally ng ano ba yun? Car parade, something. Yung, Yeah. hindi ko alam kung kayo nag-organize nun. Ano nga yun? Parang Rally. Yung rally. Car rally, something. Oo. tawag doon. Peace ride and Peace ride, yon. Oo. Doon sumakay siya sa amin, kaya namin siya nakilala. Sabi namin, uy, parang may potential to, pwede ito maging guest sa radyo. Ayan. Sige po. So, Sisters? So, Father and Clint, what do you think is the most pressing problem in our country today? For me, the most pressing issues in our country is, number one is injustices. Yung because of the corruption. So, lahat nagiging bayaran at lahat din nagiging powerful dahil sa nakukuha po nila ang resources ng mga Pilipino at tayong mga Pilipino ang nawawala ng resources gaya ng sa education, health programs at agricultures. Dahil po sa injustices, parang patuloy-tuloy po ang mga nagagawang corruptions dito sa Philippines. Yun lang po yung ano ko. Okay, Thank thank you. Yeah. So parang injustice secondary to corruption. O Opo, corruption parang- leading to injustice. Pwede rin. Vis-a-vis. Either way. Yes po, Father Rex. napaka-medical ni Sister Net. Secondary to corruption. Just secondary to corruption. Parang may Opo. complication. Nagluluwas talaga. Totoo No? po yun. Tama, Clint. Medical. Tama si Clint. Talagang problema nga talaga natin doon. Injustice, corruption,
Yun naman talagang tinututukan po natin. At sa kabilang simbahan, hindi tayo pwedeng bulag, pipi at bingi doon. Dahil nga sa simbahang sinodal, kasama tayo ng bayan na ang tawag dyan, we suffer together with our people and then we journey with our people towards redemption. Kaya nandun din yun. Yeah, oo. I think bilang simbahan din, you talk about yung tema natin ngayong revolution of the heart. I think it was Bishop Julio X. Labayen, the late great Bishop Labayen, who gave us that very memorable quote: "The heart of the revolution is the revolution of the heart." Wow. Ayan. Yeah, oo. Father, yung following this up, bakit ba kailangan, Englishin ko na lang, Tagalog, why is the Sige church lang po. making her voice heard on this matter, no? Di ba, some people would think ang in-invoke nila yung separation of the church and the state, ano ba talaga ibig sabihin nun? Saying that it's none of the church's business daw po. What do you think about this? Well, ang una naman doon, yung sa legal na batayan, yung sa Constitution, palaging nami-mention yon at nami-misinterpret yung constitutional provision na yon. Pero kung babasahin natin yung constitutional provision sa church and state relations, ang nakalagay doon ay hindi naman talaga specific na separation, kung hindi is non-establishment clause. Ibig sabihin, yung Estado ay hindi pwede mag-establish ng state religion na exclusive at hindi rin siya pwedeng, kung hindi man niya establish, magsuporta ng iisa lang na religion exclusive. So, yun po ang nakalagay sa ating constitution. Kaya lang, ang common name ay separation of church and state. Pero kung titingnan po natin, it's actually non-establishment clause. So, yun ang paulit doon. So, punta lang tayo dun sa specific provision. Ang ikalawa, tungkol sa partnership natin with government. In fact, the 1991 Local Government Code encourages more participation of the citizenry, including civil societies, at kasama sa definition ng civil society ay faith-based groups, mga churches. So, ini-encourage nga ng government, in fact, na makilahok ang mga simbahan sa mabuting paggugobyerno. Kaya people's participation, ika nga. So, enshrined po yan sa batas. So yan, kasama po yan. Kaya pagdating sa usapin ng politika at governance, solid po ang standing natin. Di tayo lumalabag sa batas at sa konstitusyon. At pagdating naman sa theological, ethical, yan tawag po natin, di po ba mga sister, basically, natawag natin dyan ay prophetic mission to witness to society the light of Christ. At kasama doon, all aspects of society kailangang sinagan ng liwanag ni Kristo, lalong-lalo na yung mga bahaging madidilim. At alam naman natin yon, corruption is where darkness comes in. So, bahagi po talaga ng trabaho natin yon. Hindi lang magsalita, kundi isabuhay din yon. Yeah. Yes. Thank you, Father po. Clint? For me po, these issues, walang kulay na dapat kasi ang layunin natin ay mapanagot ang dapat mapanagot. Kasi we are all taxpayers po, walang exempted sa religions. As we are Catholics, role din natin is to educate the people na as we believe in our 10 commandments na you shall not steal. Tapos, ano po, sister, yung i-educate natin yung mga kabataan, mga youth, na natin, sa gayon din, mabuksan po yung mga kaisipan nila para in the future, wala na pong iboboto na mga leader na mga corrupt. Balikan ko yung social, yung separation of the state and the church. Marami minsan mga netizen, yun ang binabato. Oy, mga pare, ganyan, dapat dyan lang kayo sa pulpito, ganon, wag na kayo magsali-sali dito. Parang ganon, parang yun nga, kailangan talaga ipaintindi. Kasi yun ang laging ini-invoke na separation o dapat wala kayong pakialam, dapat ano lang kayo, ganon. Pag nagsasawsaw kayo, parang bad na yung imahe, nung parang ganon. So,
yun, di ba alam natin kung mabuti kang Kristiyano, mabuti ka rin Pilipino, parang ganun, na hindi siya hiwalay. Nakilahok. Yeah. Ganoon naman po yata. Ako, I would like to think of it as something like natural yon. Kasi kung makikilahok at susuporta ka, bukang walang magre-reklamo, susuporta ka eh. Yeah. Pero kung yung pakikilahok mo ay pagkikriticize, pagsabi ka ng salita, yan. Negative na yan, may pagka-negative. Lalo na sa mga matatamaan, as in lalo na ngunyan, yung mga tinatamaan, may mga paid trolls na sinda. That is the reality these days. So, pwede ka nang atakihin, pwede nang i-amplify yung message niya, even when it is inaccurate. Kaya nga po ang ano ko dyan, pag medyo mahirap, okay lang naman paulit-ulit eh, kasi gano'n naman talaga, even the gospel, inuulit-ulit natin. So, wag masyado, hindi tayo masyado po doon na napapagod na magpaliwanag palagi. But sometimes, sinushortcut natin, for example, ng religion, even in DepEd schools. So, government is asking us to participate and to be part of society. So, kaya lang, pero okay lang po sa akin, every time na may ganito, then maganda kasing magpaliwanag din. Yeah. Pero maganda rin na maraming marunong magpaliwanag. Yeah. Oo. Oo, mukhang kailangan din turuan kung ano talagang ibig sabihin. Specifically, yun lang yung sinabi mo na-mention mo, na yun yung nasa batas, na hindi pwede mag-establish ng state religion. Yun lang. Other than that is hindi. Pwede Wala talaga na. mag-involve, mag-engage. Non-interference pa po pala. Yung isa pa is non-interference of the state in church affairs, internal church affairs. Ayun. So, baliktad. Yung hindi pwedeng mag-interfere yung religion as any other organization or sector of society sa government. Dahil sabi nga ni Clit, lahat tayo, taxpayers, may tax exemption man o wala, lahat tayo nagtatax, may mga VAT and all that. And then, yung pwede, nahinikayat na mag-participate, pero yung gobyerno, bawal mag-interfere sa internal affairs of the church. Yun ang nakalagay din sa Constitution. So, in fact, mas malakas talaga yung, na pwede tayong lumakilahok at sa isang demokrasya, maigi naman talaga na mas maraming boses at pinapakinggan. Yeah. Ang galing nung fathers, tayo pwede, ini-encourage in fact yung ating engagement, involvement sa mga political affairs o yung affairs ng mundo, but not otherwise. Hindi ang gobyerno hindi dapat manghimasok sa umakialam, kailangan nandun respetuhin nila kung ano yung mga activities sa simbahan. So baliktad yata ngayon. Opo. ang nangyayari. Pero it's good for us to Pero know. naintindihan po natin. Naintindihan natin yung mga tumutuligsa dahil, siyempre, criticism yun eh. Pag may kinikriticize ka, masakit yun at nakahanap ka rin. Oy, wag na kayong makialam dito kasi alam nila, pinapakinggan pa rin ang boses na, hindi lang naman ang simbahan, sino mang medyo pwedeng makapag-amplify ng good governance, call for accountability. Panahon talaga kailangan natin magsalita. Kasi in fairness, Father, these are also gospel values, no? Our gospel values, itong governance, good governance, accountability, lahat ito, transparency, lahat itong mga gospel values, very much sa Kristiyano, yung ganon. So, the more talaga na kailangan natin magsalita kasi hindi naman siya kaiba. It's actually these are actually gospel values that we are yung binobosesa natin. Opo. Oo. Yeah. Opo, sabi nga ni Bishop doon sa message niya noong Peace Ride and Rally na ultimately it all redounds to ano bang epekto nito sa mga pinakamaliliit, pinakamahihina, pinakadukha sa atin, di ba? Matthew 25:40, whatever you do to the least of these brethren of mine, you do unto me. So, mahalaga yun, ano doon. Babalikan tayo noon. At ang alam naman natin, ang pinakatinatamaan ng korupsyon, kahit na itong parating pa ng natural disasters, pinaka-affected naman talaga, pinaka-mahihirap, the least of our brethren. Yeah. So, very gospel. Maintindihan talaga kung bakit natin kailangan makialam bilang simbahan. Yes po. Okay, so in all the pastoral letters of the CBCP and Bishop Joel Baiblon, what do you think is the main message that they want everyone to hear and act upon? Medyo po several yung mensahe points ni Bishop. Pero una muna, yung pagiging simbahan. Concern din yun ni Sister Net, yung bakit tayo nakikilaw.
Dahil nga sa tayo ay simbahang sinodal, kasama tayo sa paglalakbay ng mga tao at sa struggle, pagkikibaka. So, nakikisama tayo. Hindi pwedeng bulag pipi at bingi, wala tayong pake. So, that's our being church. The other one is let us turn to Jesus. Let us turn to Jesus, who is our life. At yun naman yun. At when we turn to Jesus, anong ibig sabihin? Calling ourselves people to prayer and reflection, yun ang una. And then, calling ourselves to concerted action. So ano yung mga pagkakaisahan natin? Itong kaya sabi po yung calls for accountability, calls for people's participation, yun pwede nating i-amplify doon. At hindi yun exclusive sa simbahan lamang, kundi dito. So pag simbahan nakikialam, kumbaga, sinasabi lang natin sa ating mga kababayan, makialam tayong lahat. Huwag lang yung church at hindi pwedeng self-serving lang ito. Makialam tayo dahil mag-reflex tayo ng ating power. Hindi ganon. That's not how we do things. Kundi pinapaalala lang natin na may kakayahan ang mga mamamayan at may karapatan na mag-demand ng mabubuting governance. Yeah. Okay. Yung sa akin naman po, yung stand ko po, Yes po, Clint. yung stand ko din, Yes po. yung stand ko din po, yung sa ano ni Father Bynon, syempre, we are Catholic din po. Then, syempre, yung revolution of hearts, pinopromote din natin yung accountability, pero may peace, peacefully, yung pag-conduct ng justice, pag ano natin sa hustisya. Yun lang po. Thank you. Okay, sir. Do you think rallies, parades, or posting comments on social media are enough to help solve our problems? What else can be done? Father. Pasiklit po na. Aside from posting sa social media. Although nakakatulong din. Kami po, Father and Sister, as Gen Z, talaga ano kami sa social media. Pero sa akin, I think it will help na yung political strategy sa social media, yung may mga pa-TikTok na mga flood control, tapos yung mga news ini-air through social media. And I think it will help talaga na kasi ano yung mga politician na ngayon parang mga immune na sila to criticize. Then syempre kami Gen Z ay yung Gen Z tapos yung Alpha generation. Yeah. Parang mas nagiging open na yung mindset namin para sa pagpili ng mga leader. Then, yung ano po, yung sa mga kapatid ko nga, grade 5 and grade 3 years old, they keep shouting na yung ano ng UP, yung rally chant. Then, sabi ko, where did you hear that, sabi nila sa TikTok. Then, okay naman po, it will help po yung mga social media na mga postering. Yan lang po. Para pa-counter naman yung maraming fake news, mga page trolls, yung mga nasa Opo. social media. Di mas maganda yung nagpo-post din yung mga Gen Z at millennials and all. Yeah. Kasi Father and Sister, yung 2022, nung nag-campaign kami, nung kay Lenny, syempre ina-advocate namin good governance. Kami yung Tapos, mas nangingibabaw noon that time yung mga fake news, tapos trolls. Parang ang hirap labanan. Then, after that, nung parang natalo nga yung advocacy natin na for good governance, parang ito na yung nag-serve as lesson itong time na to. Then, parang na po to? Epekto na. Epekto. Epekto ng maling napili. Ganun. Opo. Yeah. Father Rex, thank you, Clint. Yeah po. Salamat, Clint. Actually,
ang tanong ay kung aside from social media posting, Yeah. pero malaking bahagi po yung social media posting sa mga components ng mga gawain right now. In fact, inatasan po ako ni Bishop na porsigihin yung sinabi niya din during the Peace Ride and Rally na parang Bantay Project, parang isa citizen-led initiative. So, church naman yung mag-initiate, pero with gathering various sectors para tumulong. And then, ipopopularize natin yung sa paano natin bantayan ang mga project monitoring siya na citizen-led. And then gagamitin natin social media. No? Kaya Clint, baka magpatulong kami yung mga Solid Lenny youth, yan, SLB youth natin. We need more people to research and to produce content. No? Di ba? Maganda yun. Mag-research. For example, yun. So, halimbawa, tinitingnan natin yung mga data from the General Appropriations Act, yung GAA, yung National Expenditure Program, pati yung mga DPWH contracts, yung mga ano nila. Tapos tinitingnan kung nasusunod ba yun? Or in the first place, sigurado ba talagang ganun kalaking budget ang kailangan? Magtatanong na yun, and we will bridge the gap of the lack of information para naman kasi with factual information leads to meaningful action. Yun ang parang ang idea natin. I-announce ko din, next week po, simulan na namin. Hindi pa namin na-launch yung Facebook page and then later mag-TikTok. We're still also thinking about a website, pero lately, may mga nakausap kami, meron ng mga existing website na tumutulong para sa transparency and accountability. What is needed now ay yung boses from the community may palabas. Kasi yun ang nawawala sa discussion. Pinag-uusapan lang kung how much or flood control, mga ganyan. Mahalaga yung boses ng mamamayan. So that will be our role. We will go to the communities. We are identifying community monitors ng mga projects para mangyari ito. Ito po very specific dito sa current issue ng corruption sa mga projects. Hindi lang flood control, pati na yung mga road development projects. May na natin yung mga classroom constructions, health centers, mga ganyan. Pag isa-isay natin, we need more people hands on deck para mangyari ito. Another na gawain hindi lang sa social media, may pinupropose si Bishop Bong na yung concerted effort ng mamayan. Kasi mahalaga yung accountability, i-pressure natin na makulong talaga yung mga may kasalanan, makasuhan muna sila dahil sa proseso. Pero mahalaga din yung pagsasabatas ng ilang mga reform laws tulad ng anti-dynasty, yung freedom of information, yung sa graft and corruption, palawigin pa at several. Kung pwede makakagawa ng people's lobby. Hindi na ito trabaho talaga ng simbahan, kundi trabaho to ng bigger society. Nagpapaalala lang na ito ang pwede nating mga daan na pwede nating gawin. At kung sama-sama tayo, ipipressure natin yung mga legislators in both houses of Congress na to do their job and not to pursue their vested interest o interest ng kanilang pamilya o ng kanilang partido lamang, kundi yung common good talaga. And this is where, lalo-lalo na sa panahon ngayon na heightened itong anti-corruption sentiment ng mga tao, pwede natin itong isulong. So yun ang mga both online and offline na mga trabaho natin. And then of course, may panawagan yung CBCP na sinusuportahan din ng ating diocese, yung every Sunday for October and November, pwedeng magsuot ng puti. At sa mga churches natin, halos lahat na yata ng mga parokya may mga white ribbons. Mga white ribbon campaign sa kanilang mga simbahan, including my parish, kasama doon. Sa aming munting chapel, lahat din po kami nakaputi. At lagi kami may picture taking at the end of the bus. So yung iba, sister, nakaputi na ako ngayon. Faithful talaga kami hanggang Christ the King, yung puting pag-wear ng puti. Tapos yung kotse, may ribbon talaga yan. Father, dito sa mga sinabi mong mga projects, initiatives, malaki po ang role ng mga kabataan, Father, no? Kasi magaling sila sa digital. Oo. So, Clint, okay ka ba Actually doon? po, may organization na kami nationwide, yung nag-a-address po talaga sa mga fake news, and yun na po sabi ni Father Rex, yung
yung mga sa flood controls na mga kailangan na mga yung mga anong tawag doon, yung fact about flood controls. Yeah. May kinakandak na po siya namin nationwide yung sa IPA address and kaya natin movement na organization po ko po. So yung sinasabi ni Father na concerted effort, maganda rin yung parang hindi kanya-kanya, parang may umbrella na parang ganun, like makikipag-link, makikipag-network kanila, Father. I don't know if you have already done that. Opo, tulungan. Tulungan. Each in our own ways, pero pwedeng i-consolidate yung mga Yeah. efforts, pagsama-samahin. Yeah. Hindi naman makontrol lang ng isang organization, kung hindi, bawat isa na nagtutulungan, na-amplify natin. That's the beauty of collaborations ngayon sa social media. Hindi na lang isang channel lang ang nagsasalita. Mas maigi ngayon, may iba-iba. And then we can share in our Yes. own walls, dyan. And that's online. Yung offline naman, pwede pa talaga tayo ano. But I think we have to reach out to SLB Youth para yeah. mas maraming mga tutulong sa atin. Last night, may Zoom meeting ako with some members ng ang tawag nila ay Tapat bago ito, and then core dito ay galing sa Kaya Natin. Merong silang online na website na ng mga ang tawag nila ay Bisto Proyekto. So bisto.ph. Bisto, parang bistado na kayo yung proyekto nyo. Pinapaano doon yung mga ano ba yung mga project na ito? Yan. Saan ba yan makukuha? Yan. I also have another website na nakuha. Ito naman sa One Sambayan. Ang kanila ay infrawatch.org. No, meron din doon nakakalagay mga contractors, sa anong regions, ano yung mga projects. Wow. Sa atin, I think, ang kailangan natin i-amplify, kung meron ng mga ganon, pwede din tayo gawin natin yun sa social media, yung boses naman from the communities. Yan. At doon, mas marami tayo dapat magsalita. Kabataan, Yeah. mga nandun sa barangay na binabaha na hindi pa naman dati binabaha, yun ang kailangan ng mga boses na yun. At yun ang mga pwede natin gawin. Yung baga, bigyan ng mas malakas na boses, yung mga mahihina. Yeah. So, that's one of those things that we can do and we're planning to do before the year ends. Ngayong November, when natin yun, ilo-launch natin yung ating Facebook page. And hopefully, we can go further than that. Wow. Ang galing, Father. Ang galing-galing. So, Yes. okay. Mas palalimin muna natin saglit lang. We can ask Father Arjon, Father Rex to answer this question. Mabilisan lang po, Father. Parang Sure. alam natin na corruption and abuse of power have been deeply rooted in our history as Filipinos, from the time of our colonizers up to the present day. How would you explain this, and then where do you think it comes from? And then lagi namin sinasabi na we just don't treat the symptoms. We go we have to address the underlying pathology. Parang ganon. So in this case, Father, saan ba galing talaga itong mga nangyayari ngayon? Ano ba ang underlying cause? Parang ganon. Para sa ating bilang Kristiyano, malinaw sa atin na may spiritual, moral yan na dimension, di ba? Yung original sin, yung structures of injustice, bahagi ng human nature na pwedeng mabago dahil nandiyan na si Jesus, binago na ng grace niyan. Kaya mahalaga talaga yung moral conversion. At saka yung pagliligtas ni Jesus ay hindi lamang pagliligtas na spiritual, kundi sa buong aspeto ng pagkatao natin at lipunan at buong daigdig. So malinaw sa atin na malakas ang kasalanan, ang hatak ng kasalanan, structural pa nga, pero malakas din naman ang grasya. Ang tanong doon, kanino tayo papani? Di ba maganda yung sinabi? Sa dos pa itong message, di ba? Yung galing sa 2 Chronicles 7:14. If my people called by my name should humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive all their sins and heal their land. Di ba? So, by spiritual dimension po talaga ito. So, ito po isang bahagi lamang, isang anggulo ng pagtingin sa problema ng korupsyon at injustice sa lipunan. So, mayroong spiritual dimension siya.
At yun naman ang ating competence. Of course, meron pa yan, like politika, yung ating history, na hindi pa naman buo ang ating demokrasya. So, ekonomiya, yan, may mga ganyan, yung capitalism, na masyadong nakatutok doon sa yung mga mayayaman. Dati, nagpa-fund sila ng mga politiko. Ngayon, sila na ngayon ang politiko. Yung mga kontraktor na nagsumusuport sa politiko, paisip na rin sila. Magpolitiko na rin kami. Mas may power pa kami, di ba? Mas may pa kami, may pagpapasya kung saan kami papasok sa mga government projects. So, ito na yung kalakaran natin ngayon. So, marami pong mga angles na pwede nating makita sa problema ng corruption. But from our competence, yung ating spiritual, ethical, yun naman yung nakikita din natin. Okay, salamat, Brother. Time check is 1:43. Oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immunity Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimid? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, bikol. Magkasararo, bikol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at Sharmila Printing Press Legazpi at gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga near Mateas Ginalas and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon ACI Episode 60 na pinamagatang Revolution of Hearts Transforming a Nation. Pero bago natin ipagpapatuloy ang ating talakayan, i-welcome muna natin ang ating guest performer, si Bruce Unabia. Si Bruce po, kasama yung kanyang girlfriend nung 2023 or 2024 po ng Prisaan na dito po ginanap sa atin sa Legazpi. Nanalo po sila ng silver medal. Yan. They were the silver medalists of the vocal duet po nung National Prisaa po. Nung dito ginanap sa atin, sa ating probinsya po, dito sa Albay. So, welcome Bruce. Lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kaniyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, nasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal. Ibon mang may layang lumipad,
oras kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdalaya. Thank you, Bruce Unabia from Bohol. Beautiful. Okay, so, Father, we... Ang galing, galing. Yeah. Sige, na-inspired tayo sa kanta ni Bruce. Okay, so we continue. Father, we cannot just point our fingers at our leaders. In what ways have we as a Filipino people also contributed to corruption? Or tolerated corruption. Yeah. Ay, opo. Bahagi nga ng message po ni Bishop ng Peace Ride and Rally. Sabi niya, part of prayer and discernment is also to acknowledge our own participation in corruption. In particular, di sa Albay, sabi ni Bishop, alam natin na we have disregarded the will of God, especially during last election. Ang tansya po natin, more than 3 billion ang binuhos sa Albay para sa vote buying. At nung mga panahon na yon, siyempre busy ang simbahan sa pagpaalala na bumoto ng tama against vote buying, pero pingingisihan, pinagtatawanan tayo. Walang mangyayari dyan sa advocacy ninyo, Father. O ito na ang nangyari. Dahil hindi tayo nakisama, hindi tayo nakinig, binoto natin yung mga kurakot. Hindi lang sa lokal pati sa nasyonal. Alam ko may mga local candidates dito at saka local supporters of candidates na sumuporta sa mga national candidates na talagang talamak na kurakot. Ano ang rason? Dahil kasatibasin na sa nagbenta kan sa indang boto. So, we are part of it. So, bahagi doon, siyempre, huwag na tayong umulit noon. Alam na natin yung situation. So, yun. Basic yun. Pero siyempre, ang mas magabat na pananagutan, na panimbagan, itong mga nambarakal ng boto. Dahil, i-exploit ninda ang kadukhaan kan mga tao. Siyempre, pag dukha, kahit muhaning kwarta, may mag-abot dyan na kwarta, imbis aram ninda yan, maldisyon yan, pagiling ninda ka ang biyaya. Dahil makakapabakal pa kan mga pagkakaninda, makapaghanda sa pagklasikan mga aki, kaya makapagperahay ka na rong. So, ini-exploit kan mga politik, yung kwartang hinakbasan man sana, ining kadukhaan kan mga tao, ang mga tao naman nagsurunod. Pero sinasabi ta na damay kita dyan ka, boss. Kung sutawong day nagsabay sa pangapudan na maray na pagboto, itong tao na nagtumanggap sa mga nag-ako dyan, kasing ginibong normal, na barakala rin boto, damay dyan. As in, pag-abot kan oras, bagang, siyempre, itong pinakamagabat, itong mga nanghikayat sa mga tao na mambar boto. That was just during the election. Dalawang magkasimbahan, nagawa kita siyempre in soul searching and discernment, lalo-lalo na mga institutions, ining mga politiko. Kaya minasilinsyo na lang, nagdo-donate man ngaya pati sa Satuyang Project. So, pag-araw na kaya, dahil na kita pwede magtaram, dahil nagdo-donate sila, nagsusuporta sa Tuya, then damay man talaga po kita sa corruption. So may mga efforts po ang diocese, for example, na ma-commercialize yung mga, ma-politicize yung mga sacraments, sa mga pagninong-ninong sa mga kumpil, sa mga mass wedding, may mga efforts kita maarog kayan. Pero yan ba manggiraray po dyan, pirmi ang temptations sa Tuya. So we should recognize our complicity. So pakikisabuatan dyan. Pero tangani na dumang kita mariredeem. Dumang kita malinaw sa Tuya kung ano dapat ang baguhon for our
conversion, political conversion as well. Yeah. So, sinasabi mo pong exploiting, no, yung kahinaan, yung kapobrehan, kadukhaan na ating mga kapatid. And then secondly is yung normalizing corruption. Kasi hindi ba sila nagtatago? Parang alam ko, parang normal lang, nagpipila, alam ng gabos na nagko-collect sila ng money, nagpababakal ng boto, ganon. Tapos wala lang, parang normal na. Yun nga, yun ang nakakatakot. Wala nang sense of sin, wala nang nakasalanan ito. Parang ganon na, anong consequences nito? Wala na. Kasi nga parang normalizing na, parang ito na yung normal. Tanggap na ng lahat. No, parang mas masaya ang mga tao kaysa Pasko kasi mas madami silang pera sa panahon ng kampanya. Kakalungkot. Oh, yeah. Yeah. Mas Sige, si Clint. Clean. Sige po. Ako din po, sister, ang stand ko din po sa kung may kasalanan din tayo as pagiging Pilipino, yung hindi natin pagiging disente. Yung hindi po natin pagiging disente as Pilipino. Kasi yun nga po, sabi ni Father Rex, yung pag-tolerate natin sa corruption, yung vote buying, kulturang utang na loob sa mga politiko, yung pag may bagyo, magbibigay ng tulong, may lagay pa ng mga pangalan nila. Tapos, gamit pa ang pinakamasaklap, gamit pa ang pondo ng bayan. Lalagyan pa nila ng mga label na ganito, ganyan. Tapos, kawalan ng transparency at accountability. Magpa-projects ang government na ganito. Lalagyan nila ng this is where your taxes goes. Titingnan na lang natin yung tarpaulin. Tapos wala na. Hindi na ini-air yung buong details ng project. Yun din ang nagiging kasalanan natin as a Pilipino. Then pang-apat na nakikita ko din na mali din yung kahinaan ng mga institusyon. Yun lang ang nakikita. May mga institusyon tayo dito sa government na mahilig na lagayan. Dahil sa bigayan, may nagkakaroon ng self-interest. Yun lang po na na-encounter. Thank you. Sir Marta may tanong, pero briefly lang po kasi Do you think there's still hope for change? How do we begin and where should we start? Yan. Father Rex. Siyempre, palaging may pag-asa para sa pagbabago. Dahil kita mag-isip niyan, pag wala na tayong pag-asa sa pagbabago, para na rin natin sinabi na walang Espiritu Santo. Because the Spirit, di ba, ang prayer natin sa Holy Spirit, come Holy Spirit and renew the face of the earth. At ang sinasabi, ang prayer na yun, nagsasabi, hindi lang ini-invite natin yung Espiritu kasi yung Espiritu nandiyan na, kundi binubuksan natin ang ating puso para pumasok sa ating Espiritu at nagkukumit tayo na gagalaw tayo ayon sa bulong ng Espiritu Santo. So, ang pag-asa ay palagi nandun sa atin. Hindi lang sa kabataan. Ang pag-asa ay nasa kabataan. Ang pag-asa ay nasa bawat isa. Kaya, the more that, for me, paano dyan is, an informed citizenry, is an empowered citizenry. So, pag may katotohanan, may pag-asa tayo na kasi palagi ko nito, information leads to action. So, ang problema, ang daming fake news, disinformation. So, kasi yung disinformation, sinisira ang pag-asa natin. Kasi wala na tayong hindi lang sa nililin lang, niloloko ang tao, kundi binabawasan niya ang kumpiyansa, ang confidence niya na maniwala sa mga taong nagsasalita. Kasi hindi mo na alam sino nagsasalita. Yun na lang, yung kapareho ko mag-isip, yun na lang aking paniniwalaan. So, hindi na yung nawawala ng critical thinking. So, for me, even when we acknowledge that there is hope is something that we
need to work for. Pagtrabahuhan natin yan. Uunahin natin yung disinformation and then, syempre, patuloy natin na, hikayatin na mas marami pang tao ang ulat at sumama kilos. Yeah. Yun ang pag-asa. Pag-asa, may pag-asa. Hope Dahan-dahan does lang. not disappoint. Di ba sabi sa Romans 5? Amen. Hope does not disappoint. Yan. Clint, ikaw naman po. Sa akin po, yung palagi naman talaga tayo may pag-asa para bumangon. Hanggat sa para sa akin, ang pag-asa yung ma-change natin yung sistema. Ito na yung pag-asa natin, yung accountability. And then, the next, siguro, it will serve sabi ko, it will serve this a lesson to us, a Filipino. Then, magiging, na tayo, progressive na bayan. Yun lang po. Yeah. Mag-start sa family, no? Importante yung formation from the basic unit ng society, yung sa pamilya. So lahat 'yan, education sa school, lahat kasi actually it still boils down to values. Kung may mga maray na value, so we don't tolerate corruption, we ourselves din, yung accountability, tayo mismo magsimula lagi sa puso, revolusyon ng puso. Kaya yun ang title ng ating episode. Ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what is your parting message to the Filipino people? And for Father Rex, what is your message? And Clint, to the young people who are searching for meaning in their lives. Father Rex. Tama po yun. Yung last na tanong, yung may pag-asa pa ba? Huwag mawala ng pag-asa. Yeah. Seek others who can help. At kung medyo nalilito sa mga pangyayari, meron tayong mga maaasahan, yung hindi tayo ililid sa disinformation. Nagpipresenta po ang simbahan bilang isang gabay sa mga panahon na ito ng kadiliman. Yan. So, yan po ang message po natin. At sama-sama natin to. Huwag na natin po itong, sabi nga sa isang media organization, hindi natin to tatantanan. Hindi natin, diretso natin tayo. Hindi tayo mawawalan dapat ng lakas, ng enerhiya, para ituloy-tuloy na natin itong pagbabago. Kasi dapat panagutin at ang mga korap ay ikulong. So sa mga kabataan, Father, na nagsisearch ng kanilang buhay, kasi usapang bukasyon, ACI ito, Father. Huwag natin kalimutan. There's always, ang problema ng corruption ay pinapatigil tayo na tumingin sa kadakilaan at pinapakita lang sa atin yung here and now. O tinatanggalan tayo ng pag-asa. So, kailangan meron pa rin tayong na there's something greater than ourselves. That we are part of a bigger scheme of things. At pag mag-aspire tayo sa mga ganito, makukuha natin yung panawagan ni Lord sa atin. Pagdating ng panahon, lalo sa mga kabataan, mas hopefully ma-discern din ninyo na yung pagmamahal sa bayan ay kasama yan sa anumang bukasyon natin sa buhay. Yeah. Sa pagmamadre man yan, pagpapare, pag-aasawa, or single blessedness, kasama din sa bukasyon natin yung love of country. Yeah. Love of neighbor. Kasi after all, yun naman po talaga yun. So, when we find our vocation, then we will find our purpose here on earth. At hopefully, itong ginagawa natin, maging daan para mas maging malinaw ang ating mga bukasyon sa buhay. Saan man tayo tinatawag ni Lord para maging mas mabunga. Amen, Father Rex, and thank you sa pag-connect. Ang galing. As always. Salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo, sa ating mga bisita ngayon, Reverend Father Rex Paul Arjona and Clint Munoz, ang ating guest performers, si Bruce Unabia, at kami ng inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net, at Sister Martha. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Trying to
but be a blessing to Horacio Imperata